May program. Dua pagkain naman sana ay pagkain tingalunga. Alam na ako, kung nalawa yung pagkain tuwa ay tingalunga. Yapan, tupa sa tingalunga. Nakapay mo yung pagkain. Shit! Daw pinagin. Nalungsi na kasi. Yapan, isangat. Yapan, pinaghodong. Yapan, ang sa pulang ng mga asemang patang dyan ito. Ay, hawag naman ang inisip ng intimidipin. Ay, buwan na lang. Kung mapuhan ng pagkay sa kaulang na ay, dyan na pagkay. Pagkay, ito mga tulad. Ang ano pa, yan na pagkay. Pagkay na kinti. Dyan na lang mamin tibak kang ina. Huli may huli yan sa inyo pagkay. Halo, halo. Nakakalat riêng là lấy YouTube là việc ăn cơm thật về cái này chỗ tông 고수가 쌤쌤이하고